Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating Panginoon, mga kapatid. Dito po sa DM pad. Praise God. Maging sa lahat po ng nakasubaybay sa atin pong FB Live. Live po tayo ngayon sa atin pong FB group, ang Ayudang Spiritual. Isang mapagpalang araw ng Sunday po dito po sa Bansang Pilipinas. Siyempre kay Ate Susan. Saturday pa lang ng gabi. Yes. <laughs> Kaya pala yung, so, uh, yung devotion niya pang Saturday. Yan. Kasi Saturday. Yung, uh, iba yung petsa dyan eh. Iba yung petsa. <laughs> Oo nga. Praise God. Uh, tayo po ngayon ay sama-samang magpupulit, magpapasalamat. Sasamba sa ating Panginoon. Praise God. Handang-handa na po ba ang bawat isa? Gising na gising na po ba? Ayan. Sige po. Patingin naman po baka pwede niyo pong i-open ang inyong mga camera. Ayan, para sama-sama po tayo, magkita-kita po tayo. Hindi po muna face-to-face, -face, no? Bihirang-bihira at limited lang po ang pwede pong magkita-kita. Kaya ngayon, kahit dito sa ating virtual, yan, mag-open po tayo ng camera para magkita-kita naman po tayo. <laughs> at kawayan po natin ang ating mga nasa FB. Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Praise yeah. God! Praise God! Praise God! Ang papaaraw ang baby ni Sister Nelly. <laughs> Praise God! Napakabuti. Hello, Pastora! Praise God! Sige morning po, tayo po magsisimula na. Hello po! Good morning po sa bawat isa. Tayo po ay simulan natin ang atin pong gawain, ano? Ang gawain ng Panginoon. Good morning, Ate Susan. Good morning, yeah. Praise God. Praise God. Ang sabi po sa Salmo chapter 116 verse 12 to 13. Ano kaya ang maigaganti ko sa Panginoon sa lahat ng kabutihan niya sa akin. Tadi po, ano kaya ang maigaganti ko sa Panginoon sa lahat ng kabutihan niya sa akin? And in verse 13 po, sasambahin ko ang Panginoon at maghahandog ako sa kanya ng pasasalamat sa kanyang pagliligtas sa akin. Yan. Ano po ba ang maigaganti natin no, sa ating Panginoon? Ang sabi po dito sa verse 13, sasambahin ko ang Panginoon at maghahandog ako sa kanya ng pasasalamat. Sino po dito sa DM4 ang handang-handang magpasalamat ang handang-handang po -handang sa ating Panginoon. Amen. Ay Amen. Amen. po ang magagawa natin na ano, sa lahat ng kabutihan ng Panginoon sa ating mga buhay. Kaya tayo po ngayon sama-samang umawit para po sa ating Panginoon. Praise God. Praise God. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Praise God. You are not a God created by human things, you are not a God dependent on any mortal man, you are not a God. Just the way it is. that's what you are. Hallelujah, hallelujah. Oh, we give you praise, Lord. Hallelujah. Panginoon, maraming marami pong salamat. Tunay na ikaw ang Diyos na dakila, mabuti, tapat, Panginoon, makapangyarihan Diyos. Salamat po ng marami sa panibagong araw na ito, Panginoon. Panibagong kalakasan, pag-asa, buhay na inyo pong ipinagkaloob sa bawat isa po sa amin dito po sa DM Pad, Panginoon. Naririto po ang bawat isa, Panginoon. Malapit. Nagpapakumbaba, Panginoon. Sa lahat po ng nakikita mo sa buhay po ng bawat isa, ng mga karumihan, kasalanan, Panginoon. Humihingi po kami ng tawad. Pakalinisin niyo po kami at bugasa ng banal na dugo ng aming Panginoong Jesus. Panginoon, linisin niyo po kami, alisin niyo po ang lahat ng magiging hadlang sa aming buhay upang hindi ka po makakilos sa aming kalagitnaan. Salamat ng marami, Panginoon, sapagkat Meron kang pangako sa John 1 John 1.9 that if we confess our sins, you are a faithful God who will forgive us and cleanse us, Lord, from all our unrighteousness. Tunay na tapat ka, Panginoon, sa iyong mga pangako. Inaangkin namin, Panginoon, na ang bawat isa sa amin ngayong umaga ay iyon ang pinatawad, iyon ang hinugasan at nilinis ng banal na dugo ng aming Panginoong Jesus. Panginoon, salamat ng marami sa araw na ito, araw ng panambahan upang ikaw ay aming sambahin sa espiritu at katotohanan. Mapapurihan ka, mapasalamatan ka, Panginoon. Nawa ang aming gagawin ay maging kalugod-lugod sa inyong harapan at maging mabangong samyo, Panginoon, ang handog na inyo pong tatanggapin, Panginoon. Maraming maraming pong salamat pagpalain mo po, Panginoon. Lord, ang iyong salita na amin pong mapapakinggan sa buhay po, Panginoon, ng iyong lingkod na si Pastora Mildred Atuin na siyang gagamitin mo at kakasangkapanin mo upang marinig namin, Panginoon, ang iyong makapangyarihan, buhay na mensahe para po sa aming lahat. Pagpalain mo po ang lahat ng naririto sa Zoom room, even Lord, sa lahat po ng nanonood at manonood, Panginoon, sa FB Live ng Ayudang Spiritual. Salamat po ng marami, O Diyos. Tanggapin niyo po, Panginoon, ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian at pasasalamat. Ito po ang panalangin namin sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen and amen. Praise God. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. A blessed Sunday po sa bawat isa. Dito po sa Zoom room, maging sa lahat po ng naka-tune in sa ating pong FB Live ngayong umaga at hindi ko na po patatagalin sapagkat alam ko po ang bawat isa very excited na marinig po ang napakagandang mensahe ng ating Panginoong Diyos para po sa ating lahat ngayon. Kaya palakpakan po natin ang ating Panginoon sa buhay po ni Pastora Mildred Datuin. Praise the Lord! Hallelujah! Thank you, Lord! Pinagpalang umaga po sa ating lahat. Iba na sa bansa, kay Ate Susan. Good afternoon Ate Susan jaan No, sa lahat po ng mga kasamahan natin ngayon na, na dito sa Zoom room, maging ng mga nasa FB Live, isang pinagpalang araw umaga uh, ng linggo sa ating lahat. Kagalakan natin na tayo muli ay magkasama-sama para po makapanambahan sa atin pong Panginoon. No, uh, laging excited ang mga anak ng Diyos na sa kanya ay sumamba sa espiritu at katotohanan. Uh, ang awit natin, doon ko po ang sa, sa awit na 'yon, ang ang akitin pong pag-aaralan, ang title po ng ating pag-aaralan, You Are God Alone. So, doon lamang sa mga lyrics na ating nakita eh, di po ba ay nakita na natin na talagang uh, hindi unang ang tao. Okay, no? Talaga, ang ang Diyos ay hindi lang kailangan likhain ng tao kung hindi ang Diyos ay makapangyarihan, hindi po siya nagbabago at hindi uh, he's unshakable, unchangeable, hindi po siya nagbabago. Kaya ngayong umagang ito, hayaan natin makita ang kata makita natin sama-sama no sa liwanag ang salita ng ating pong Panginoon. Makita po natin ang katangian ng ating Diyos na sinasamba every Monday, yung Diyos na pinaglagakan natin ng ating buhay. Hayaan pong sabay-sabay natin pagbulay-bulayan ang kanya mga salita. So ang ating pong title ay You Are God Alone. Siya lang talaga ang Diyos. Wala na pong iba. Okay? So... <coughs> ang ating pong teksto ay magmumula po sa Deuteronomy chapter uh, 10, uh, beginning verse 17 hanggang verse 18. Basahin ko po, For the Lord your God is God of gods and the Lord of lords the great God, mighty and awesome, who shows no partiality and accepts no bribes. He defends the cause of the fearless and the widow, and loves the foreign residing among you. Foreigner residing among you, giving them food and clothing. So nakita natin ano sa pagkat ang panginoon and yung Dios ay diyos sa mga diyos kung meron mga mga diyos tayo dito no siya yung diyos sa mga diyos kung meron mga hare, presidente siya ang panginoon ng mga panginoon yung diyos po ng mga diyos yung small god eh siya pa rin po ang diyos at uh, makikita po niyo sa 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 grammar di po ba he is the god of gods and the lord of lords no at uh, makapangyarihan siya ay kamanghamanghang diyos wala siyang pinang, uh, pinagpanigan at hindi tumatanggap ng suhol. Ipinagtatanggol niya ang karapatan ng mga ulila at mga byuda. Minamahal niya ang mga dayuhan at binibigyan sila ng pagkain at mga damit. So, any portrait or description that we can paint of God will be incomplete. Gaano man natin isipin, uh, isalarawan ah uh, ang, ang katangian ng Diyos ay hindi husasapat. No, hindi rin adequate. Yeah. a, sa Webster dictionary or any dictionary is uh, uh, lahat ng mga salita ay hindi sapat eh para talagang uh, i-describe ang katangian nung Panginoon po natin yan to capture uh, uh, at sabi rito ang magandang katangian niya, wala siyang pinapanigan, he is a fair god, just god at hindi siya tumatanggap ng, ng suhol. No, hindi siya nasusuhulan, hindi na ba bribe. Ipinagtatanggol niya ang karapatan ng mga ulila at ang mga biyuda dahil ang Diyos po ay laging talagang kumakalinga yan eh. Ayon ayon ng Panginoon ng mga naaapi. Ang lalo na ang mga uh, naulila at ang mga biyuda. Minamahal niya ang mga dayuhan at binibigyan sila ng pagkain at mga damit. Eh tayo ay dating dayuhan, tayo po ay dayuhan. Isap eh, uh, dahil Uh, mga Gentiles po tayo. Pero hindi ko nididiskasyon ang dayuhan nito sapagkat mayroon talagang pinili ang Diyos sa Bansang Israel, mga Hudyo, that tayo ay mga Gentiles, pero ganun pa man, binang mga dayuhan, binigyan niya tayo ng na, na biyaya ng atin pong Panginoon. Kaya, ang sarap isipin na uh, yung ating Diyos na every Monday na pinag-aaralan, uh, sinasamba, ay hindi sa ordinaryong Diyos na na may season. Hindi nga siya nagbabago. He is unshakable. Nagdatingan man ang lahat ng mga klase na sakit karamdaman, iba't ibang uh, variant ng mga COVID-19, pero God will remain God seated on His throne. No? kaya ngayon, hayaan yung pagsamahan natin, pagsaluhan natin na ma-reveal ng Panginoon kung sino nga ba siya sa buhay natin. At ang kanyang salita ay magbibigay sa atin ng tamang pagkilala sa kanyang nature at sa kanyang attributes, sa kanyang katangian. No? Mas lalo natin makilala, ay ito pala ang Diyos. Talaga namang uh, parang there is no reason para hindi ipagkatiwala, ipagkaloob at panampalatayanan dahil siya po ay makapangyarihan. As we study His Word this morning, makita po natin ang kanyang nature, ang kanyang katangian, at ang kanya pong mga attributes. So to begin with, ang salitang the word Adonai, ito po ay pertaining sa pagiging Diyos. Adonai is used over 300 times in the Old Testament. We know na ang, ang Bible po ay composition ng Old Testament and New Testament. Nakikita niyo pa po ba ako? Okay. Yes po. Okay po. No? Ang ang Bible po <coughs> ay ang, ang ang word Adonai meaning Lord or God is used over 300 times in the Old Testament and no less than 747 times in the New Testament because it came from a Greek word it, it came from a Greek word kurios translated Lord Adonai. The word Adonai means God is the Lord of all. He is the master, ruler and owner of everything. So makapangyarihan talaga siya ang Diyos ng lahat. Siya ang hari. He is the master, he is the ruler at ang may pag-aari ng lahat ng bagay. Ah uh, kaya kung ang ang katangian ng Diyos na ating aaralan every Monday ay ganito, eh talagang wala kang po pwedeng ipagdamot para sa kanya na ibigay mo ang tamang pagsamba katulad ng binasa ni Sister Irene kanina no sa lahat ng mga bagay na ginawa niya ano pwede natin ibalik sa kanya eh talaga naman wagas na pagsamba ang puwede pwede natin kaya this morning hayaan niyo pong kilalanin natin isa-isa limang bagay o maaaring marami pa pero siguro ilang bagay lamang to limang mga mahalagang katangian upang lalo nating maipakilala at makilala ang Panginoon sa buhay po ng ating sa buhay ng bawat isa He is the God He is our Adonai our Lord the God of all He is our Master He is the owner of everything we have He is our ruler He is our Lord No, limang bagay ang kanyang mga katangian sa buhay natin. Unang una, He is our creator. You are the creator. Sa awit natin kanina, you are God alone. Yun po kaya doon ko po kinuha yung akin tema eh, yung title eh, You are the creator. Uh in Genesis chapter 1 verse 1, it says here, In the beginning God created the heaven and the earth. Wala namang ibang pwede at may ng lumikha ng langit at ng lupa. Sabi ng Genesis, unang talata sa Biblia, sa Lumang Tipan, in the beginning, sa simula pa lamang, ang Diyos ang lumika ng langit at ng lupa. So, He is the Creator. No? Uh, in Job 26, verse 7, He spreads out the northern skies over empty space. He suspends the earth over nothing. Talagang, ang Diyos mismo ang naglatag ang hilagang kalangitan sa kalawakan at isinabit ang mundo sa kalawakan, sa kawalan, isipin ninyo, no, kung papaanong kinreate ng Diyos ang mundo, inilatag ng Diyos ang hilagang kalangitan sa kalawakan at isinabit ang mundo sa kawalan. Na through His Word, kung paano nagkaroon ng langit at ng lupa sa pamamagitan lamang ng pagsambit niya, let there be, uh, a di ba, magkaroon ng liwanag, let there be light and there was light nagawa niya let heaven and earth na paghiwalay niya ang dilim at ang liwanag nagkaroon ng araw at ng gabi nagkaroon ng mga uh, bagay sa atin uh, mga natural resources na meron po tayo hindi naman kayang gawin ng mga tao yan eh lahat po iyan ay ginawa ng Panginoon isipin niyo po yung mundong ginagalawa natin yung langit lupa yung puno itatanim nyo lamang yung buto lamang tapos lalaki la, di po ba so it's a natural resources na ikinreate ng Panginoon yung mga dagat na yan bagamat may mga man made na ginagawa pero ako ho madalas kapag napupunta sa mga mahilig din po ako kasi mag, mag travel travel nung wala pang pandemic dito lang naman sa lokal, local, paminsan-minsan sa ibang bansa, pero mas I prefer to visit the not here in the Philippines sapagkat nakita natin ang mga natural resources, no? Yung mga bundok, yung mga tanawin na napakaganda, maa-amaze ka. Di po ba? Eh pumunta lang nga tayo sa iba't ibang lugar siguro, mu alam ko naman lahat kayo or kayo po ay mga nakarating na rin sa mga magagandang lugar. Baka mas marami pa po kayo nakikita ng lugar na, na nakita sa akin. Mas marami pa po sa inyong mga traveler. At mamamahalang kayo, mga dagat, mga bundok, at kung ano-ano pang mga bagay. Bandang norte, di ho ba, Yung mga batong pinagdikit-dikit. Paano nangyari yon So, ibig sabihin talagang ang Diyos po ang may kakalang, kakayanan na gumawa ang ng lahat ng bagay. Siya yung nag-create ng lahat ng bagay na ito. Kaya, ano sabi ng mga disciple in Acts, how can this theological truth This is a theological truth eh. Ito'y isang katotohanan talaga eh. Na po pwede ma-i-apply sa buhay natin. Kaya ang sabi ng mga sa New Testament ng mga disipulo ni Jesus, dahil nakita po nila, no, na, marahil naranasan po nila, ano sabi sa Acts chapter 4 verse 24? When they heard this, they raised their voices together in prayer to God. Sovereign Lord, they said, you made the heavens and the earth and the sea and everything in them. 'Di ba? So talagang kinilala nila na ang langit, ang lupa, ang dagat, ang kalawakan, ang lahat ng bagay ay nilikha ng isang makapangyarihang Diyos. To create means to make something out of nothing. No? Ah uh, ang Diyos na makapangyarihan nilalang ang lahat ng bagay out of nothing. It's only through his word. In the book of Genesis chapter 1, nung binanggit ng Diyos sa salita niya lamang nagawa ang langit at ang lupa. Nagawa ang tao sa salita lang niya. Nagawa ang lahat ng bagay sa kapaligiran po natin sa pamamagitan lamang ng kanyang salita. Ibig sabihin, sa atin ba, kaya ba natin, pag sinabi natin magkaroon, magsalita tayo, eh, magkakaroon ng creation? Hindi po eh. Pero isipin nyo ho, out of nothing, nalalang ang mundo. Because only His Word, ang kapagsambit lamang niya ng kanyang labi, nagawa ang lahat ng bagay. Kaya, makapangyarihan eh, ang ating Panginoon. He is the Creator. So, out of nothing, He created ang lahat ng bagay nasa sa kasalukuyan ay ating pong pinapakinabangan. Ang hangin, di ho ba, na nagbibigay sa atin ng oxygen, na nagbibigay sa atin ng buhay. Isipin nyo ano, minsan, yung araw, nabanggit ni Sister Irene kanina, pinapaarawan ni Nelly, yung kanyang anak, di ho ba, napakalaking bagay sa atin yon out of nothing, he created something for our own benefit. God is our creator. No? walang pwedeng mag, wala eh, hindi natin kaya tong uh, reality na gawin ang mga bagay, lalo-lalo na ang ating mga natural resources. Pangalawa, you are everlasting. Ang Diyos po ay, He is everlasting God. Hindi ho siya uh, seasonal lang. At hindi ho naglalaho ang Panginoon. Di ho ba? He is the God who created heavens and the earth before time. At hanggang sa kasalukuyan, siya ang Diyos. At hanggang sa eternity, siya po ay mananatiling Diyos. Revelations 1.8 I am the Alpha and Omega, says the Lord God, who is, who was, and is to come. Siya ang Diyos ng nagdaan, ng kasalukuyan, at ng hinaharap in eternity, the Almighty. Yuba? Diba? ba? So, eh pasto, ngayon lang ba yan? Hindi ho. Sa pasimula pa lamang, bago para magkaroon ng tao, bago para magkaroon ng creation ng mundo, ang Diyos ay Diyos na po. Kaya ho, before the mountains were born, or you brought from the whole world, from everlasting to everlasting, you are God. No? Bago pa niya ang mga bundok, ang mundo, kayo ay Diyos na at kayo pa rin ang Diyos hanggang sa katapusan. He is the Alpha and the Omega, the beginning and the end. Ang sarap isipin, can you imagine yung imahe ng Panginoon sa ating isipan? He is a spirit, of course. We have the beginning as He created everything, the whole, tayo mismo rin eh. We are created beings of God. Pero ang Diyos, hindi siya walang lumalang sa Kanya. Because He is God. And He remains our God. Kaya ho, do sa awit natin sa dipasimula, di ba? You are not created by human, di ba? Ano mo Sister Irene? You are, you are, you are not created no? Ng tao. Hindi siya nila lang ng tao eh. Kasi siya ho ang lumalang ng tao eh. Ginawa lang niya ang tao for existence para maging kasangkapan niya at maging uh, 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 magamit niya para lalo mapalaganap ang ang ang, ang mabuting uh, balita ng kaligtasan para ang mga tao na minsan ay nagkasala Or na nagkasala sa pamamagitan ni, ni Adan. Eh pero po, of course, nag, nagkaroon ng si Jesus, na, na, na ay panganak si Jesus, nagkatawang tao, para naman magkaroon ng buhay na walang hanggan ang maraming tao. Ibig sabihin, the God who exists in eternity designed mankind to live with Him in eternity. That is God's purpose. Tayo, nilalang ng Panginoon, in the book of Genesis, He created us, para alagaan, pangalagaan ang lahat ng mga creation niya sa mundo. However, in Genesis chapter 3, nagkaroon ng pagkakataon na ang tao ay bumagsak sa pagkakasala ang ating mga magulang na si Eva at si Adan. No? Pero intentionally ang layunin ng Panginoon na makapiling niya kaya niya nga ginawa yung nasa Garden of Eden eh, si Edba at saka si Adan eh, para pamunuan eh, alagaan yung kanyang creation, i-enjoy ang buhay. Kaya lang nga po, sa kanilang pagkakamali at pagkakasala, sila po ay nawala doon sa Garden of Eden, Eden. at kaya po iyon ay naging pasimula ng kasalanan na ang lahat ng tao ay naging makasalanan. Dahil sa minana nating magulang. Pero ganun pa man, of course, mahal tayo ng Diyos, nilalang ng Diyos ang tao, at dahil sa kanyang pagmamahal, ibinigay niya si Kristo Jesus para tayo po ay tubusin sa pagkakasala at bigyan ng magandang kinabukasan nang sa ganon ang lahat ng kikilala sa kanya, ang lahat na sa kanya ay mag-aalay ng buhay, ang lahat na sa kanya ay magtitiwal at mananampalataya, dinisenyo niya rin ito para tayo ay makapiling niya in eternity. Di ko ba? Yun ang purpose, makasama niya tayo in eternity. Someone once said, most people have no idea what to do with this life. Yes, totoo, di ba? Napakaraming tao, hindi alam kung ano ang gagawin nila sa kanilang buhay. Yet, they want another one that will last forever. Di po ba? Maraming tao, hindi alam kung ano ang gagawin sa buhay nila sa kasalukuyan. Pero, they want another one that will last forever. Eh, kung hindi nila alam ang sekreto, at ayan po, ay makukuha lang natin yung everlasting life na yan, kapag tayo po, yung buhay na that will last forever, eh iyan po, ay pwede lang natin makamtan sa piling ng ating Panginoon, kung of course, kung ang buhay natin ay iuugnay niya, ilalapit niya sa atin pong Panginoon. Maraming tao, wala namang pong masarap, wala namang masama na magsumikap sa buhay. Pero sa pag akala ng tao na kapag magsumikap sa buhay, nagtrabaho, subsub sa trabaho, wala ng panahon sa sa kanyang spiritual na buhay, wala, na, wala na pakialam sa kanyang kaluluwa, ang kala lang niya, akala na ma, may mga tao, akala na nila ang magsumikap sa buhay, ang pinaghahandaan ay puro pang kinabukasan na nakapamantayan ay magandang kinabukasan, pero ang, ang totoo po niyan, lahat naman na ito ay mawawalan lang ng kabuluhan kung wala po tayong tunay na ugnayan sa ating pong Diyos. Tama po ba? Walahong ano eh, walang magiging kabuluhan ang mga bagay na na meron tayo sa kasalukuyan hindi rin ito makakapagdulot sa atin ng kasapatan sa buhay eh. Who will agree? Di ho ba? Yes, may mga material things tayo. Yes, may mga investment tayo. Yes, secure tayo kapag sabihin natin, ako, secure na ako, pastora, ang dami ko na insurance, ang dami ko na etc. etc. Marami na rin po ako na ipundar. Pero, hindi rin kasiguraduhan po iyon eh. Para sa magandang kinabukasan, yung life, eternal life na hinahanap natin eh. Kung hindi, mabait nga ang Panginoon eh. Kung ang ating pong pamantayan lamang para sa magandang kinabukasan, eh ang kayamanan, kawawa naman ang mga maralit Ibig sabihin, wala na silang karapatang gumanda ang buhay. Pero tayo, most, sabi dyan, most people have no idea what to do with this life. Salamat dahil ang DM pad ay namulat ang ating mga kaisipan, na, nabuksan ang ating mga puso sa higit na mas mahalaga sa ating buhay. Kaya yung iniisip natin, yung gusto nating buhay that will last forever, ito po yung pagkakaroon natin ng ugnayan sa ating Panginoon nang sa ganon dumating ang pagkakataon na tayo ho ay kuhanin ng Diyos, meron tayong tatanggapin natin yung eternal life natin. At makakapiling natin ang ating pong Panginoon na ating sinasamba sa kasalukuyan. Amen. Also pangatlo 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 na po ako lima lang naman ito ano po para ma you are omnipresent omnipresent when you say the word omnipresent omni means all therefore god is everywhere present omni meaning all god is all present always present everywhere present Jeremiah chapter 23-24, Who can hide in secret places so that I cannot see them? Declares the Lord, Do not I fill the Do not I fill the heaven and earth? Declares the Lord. Walang sino mang makapagtatago sa akin kahit saan mang lihim na lugar na hindi ko nakikita. Nako, nakaka... Ano po ang talatang ito, no? Walang sino mga makapagtatago sa akin kahit sa ang mang lihim na lugar na hindi ko nakikita. Hindi niyo ba alam na ako'y nasa langit, nasa lupa, at kahit saan, ako ang Panginoon ang nagsasabi nito. God knows where you are. God knows even your situation. God knows the tears flowing in your eyes. God knows the condition of our heart. Maging yung kinabukasan po natin, alam huya yan ng Diyos. Di po ba? Alam ng Panginoon eh. Wala tayong maikakaila sa Kanya. Wala tayong maililihim sa Kanya. Maililihim man natin ito sa ating mga mahal sa buhay. Kung may mga ginagawa man tayo. Pero sa harapan ng Panginoon, walang maililihim. Maging yung pagsamba natin ng totohanan, hindi man to nakikita ng ibang tao ang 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 puso nating lumulundag para sumamba sa Panginoon, pero batid na batid at kitang-kita to ng Diyos. Maging sabihin ninyo, pastora, nagdadalamhati ako ah uh, puro hinagpis at pagtitiis ang akin nararanasan Madalas kong sinasabi, siguro minsan pa nagtuturo din po ako dito, sa tingin nyo ba ang bawat luhang pumapatak po sa inyo dahil sa inyong pinagdadaanan ay hindi po nakikita ng Diyos? Alam ng Diyos yan. Even your very condition at this very moment, God knows our heart. God knows what is in our mind. Kaya kung alam ng Diyos ang lahat ng bagay, oh, hindi tayo pwede makapagtago eh. Maraming tao tumataka sa Panginoon, pero kahit saan man tayo magtago, kapag gusto tayo ah hanapin ng Panginoon, iligtas ng Panginoon, hindi po tayo makatataka sa Kanya. Hindi po ba? Dumating ang pagkakataon, sabi ni Sister Irene, Irene Gallardo, alam niyo naman yung testimony niya. Many years back, college years, he, got, he knows God, nakilala niya si Kristo Jesus, na born again, tinanggap sa Panginoon, pero dumating ang pagkakataong napalayo sa piling ng Diyos for how many years? Di ba diba, Sister Irene? Ilang taon yon sabi niya sa akin, 20 years ba kung hindi ako nagkakamali? Ilang taon na, li, na, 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 na na nawala ako sa piling ng Diyos. Kaya naman, dahil wala ang piling ng Panginoon, napakalaki ng tsansa na magkamali at magkasala at bumagsak sa buhay. Pero dahil sa pagmamahal ng Diyos, 2015, di po ba, muli siyang inaresto ng Panginoon. Hinanap uli ng Diyos. Dahil alam ng Diyos, hindi tayo pwede magtago. Ganun ang pagmamahal ng Panginoon sa ating lahat. No? Kahit pumunta tayo, tatakas tayo sa ibang lugar, magtatago tayo sa ibang lugar, hindi hu lahat, lahat ng lugar, si Ate Susan na ngayon ay nasa Amerika. Nandiyan ang Diyos. Nasa Pilipinas siya, Kasama niya ang Diyos. Because God knows everywhere eh. Kahit saan tayo pumunta, maraming tao tumatakas, ayaw magsuko ng kanyang buhay sa Panginoon, pilit ng pinapadaman ng Diyos, ang kanyang pagmamahal, pinakitaan na, may mga sitwasyon, circumstances sa buhay, pero naging matigas ang kanilang puso sa Panginoon, pero dahil sa pag-ibig ng ating Diyos, kahit saan tayo pumunta, pwede tayong uh, uh, tubusin ng Panginoon. Arestuhin ni Jesus. Di ba? ng Panginoon para lamang mailapit at maipanumbalik muli sa Kanya. Dahil ganun na lamang ang pagmamahal ng Panginoon sa atin. At sa kasalukuyan, God knows where you are dahil hindi ho tayo makakarating sa isang lugar you are never going to be in a place where you are going to have to wait for god to show up alam ng Diyos ang lahat eh meron nga po mga philosophical statement sabi po dito uh whatever what wherever i go he's there wherever i was he's there yung pupuntahan pa lang natin, titatahakin pa lang natin, nandun ang Diyos. Yung tayo ay pinanggalingan, alam ng Diyos ang pinagmula natin. Wherever I am going, He is already there. Di ba? Kaya nga, ang maaari, tayo po ay patuloy na pinapakitaan ng Panginoon ng kanyang pagmamahal, pinapaalalahanan, ng mamuhay ng tama. Pero syempre, sa, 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 sa gitna ng ating pagkakamali at pagkakasala, habang tayo ginagawa natin ang pagkakasala intentionally, no? nasasaktan ang Panginoon. Pero nakikita niya eh. Alam ng Diyos ang, ang kalagayan natin eh. Kaya nga minsan talagang uh, sa mga pagkakamali natin, talagang hindi may aalis na mayroong mga consequences sa buhay. Kaya ho, meron tayong araw-araw na pag-aaral ng salita ng gano'n. Nang sa gano'n, mahawakan natin ang liwanag na salita ng Diyos para sa gano'n tayo po ay mailigtas niya sa mga posible na ating pagbagsak at pagkakamali. Remember, mga kapatid, mga fellow, uh, uh, mga DM family, every mountain, every valley, every triumph, every trials that awaits us, God is already there, waiting for us to get there, even as He walks with us on the way. Di ho ba? Sa tingin nyo, ngayon po, na meron tayong mga pinagdadaanan sa buhay, ramdam naman huya yan ang ating Diyos eh. Ano mang gaano mang kataas na bundok ng problema ang meron tayo, even in our victories and triumphs in lives, God is applauding for us. Pero even in the trials na meron tayo, alam din po yan ng Diyos. Perhaps, God is just doing something better for us. For us no? Meron lang ginagawang pagpipihit sa buhay natin ng ating Panginoon. Pero remember, God is always present. He is omnipresent. No, kasama natin ang ating Panginoon more than anything else until eternity makakapiling natin siya. pang you are omniscient. When you say omniscient, all-knowing. All-knowing. Alam na alam niya lahat. Kanina omnipresent, kasama natin siya. Ngayon omniscient, all-knowing, alam nyo iniisip pa lang natin, alam na yan ang Panginoon. Yung tinitibok ng puso natin, ramdam na yan ng ating Diyos. His eyes are on the ways of mortals. He sees their every step. Binabantayan ng Diyos ang lahat ng ginagawa ng tao. Kaya nga minsan, pag tayo ho ay nagkakasala, alam din ng Panginoon yan, ano ginagawa? Di ba meron tayong din tawag na conviction? nare-realize natin, parang may bumubulong sa atin, that is the conviction of the Holy Spirit. Oy, mali yan ha. Mali ang ginagawa mo. Magsisi tayo. Di po ba? Minsan naman, kapag alam natin matuwid ang ginagawa natin, nag-glorify si God, pag gumagawa tayo ng aha, nagpe-pray tayo, nagde-devotion tayo, two thumbs up kay Lord yung ginagawa natin, alam da rin niya rin po yan. Nakikita niya rin po yan. Di po ba? Sabi sa Psalms 139 verse 4, Before a word is on my tongue, bago pa lamang sambitin ang labi natin, You, Lord, know it completely. Isipin nyo, no? Bago pa lamang sambitin ang ating mga labi, ang ating mga panalangin, alam na ng Diyos. Bago pa lamang sambitin, isipin ang ating mga kaisipan, alam na ng Panginoon. Sabi ng Bible, even the very strands of our hair are counted. Knows he's na, he knows the number of our yung strand ng hair natin. Bilang na bilang ng Diyos kahit mismo yung buhok natin. Ibig sabihin, lahat ng mga bagay sa buhay natin ay alam ng atin pong Panginoon. Even the things that we are planning in our mind, alam na huwian ng Diyos eh because He is all-knowing. Lahat iyan. Ibig sabihin, being omniscient, God is the source and origin of all knowledge. No? Siya ho ang pinagmumulan. Sa kanya nagmula ang karunungan. Talagang nap And even the wisdom, the source and origin of all knowledge and wisdom. Di po ba? Kaya, maganda na kapag tayo ho ay may mga iniisip, pinaplano, huwag niyo hong baliwalain ang Diyos. Kung kayo ho ay may mga nagpaplano sa kasalukuyan, kung ano pa ang plano ninyo, hayaan nyo kilalani natin at isama natin sa mga plano natin ng ating Panginoon. Romans chapter 11 verse 33 to 34. Oh, the depth of the riches and the wisdom and knowledge of God. Yung lalim na yaman ng kanyang karunungan. How unsearchable His judgments and His paths beyond tracing out who has known the mind of the Lord or who has been His counselor. Iyon ang lalim ng karunungan ng ating pong Panginoon. The full of wisdom knowledge His good judgment is beyond tracing tibu ba? Pero mapalad tayo eh. Nalalaman natin yung itinatagong karunungan ng Diyos sa pamamagitan ng pag-aaral natin ng salita niya. Doon natin nakukuha ang mga karunungan, mga tamang direksyon mga tamang gabay sa tamang pamumuhay sa pamamagitan po ng kanyang salita. Kaya ho, kung ineneglect natin, kung pababayaan natin, kung babaliwalain natin ang halaga ng salita ng Panginoon na binubulay natin, pinag-aaralan natin araw-araw, eh, mapapalagpas po natin yung mga direksyon, yung mga karunungan na po pwedeng ipagkaloob sa atin ng Panginoon. Lalong-lalo na kung meron mga tayong mga pinaplano. di ba? Proverbs chapter 3 verse 4 to 5. Trust in the Lord with all your heart and lean not to your own understanding but in all your ways, sa lahat ng inyong gagawin, in all your ways acknowledge Him and He shall direct thy path. Isama natin siya. Sa lahat ng mga desisyong gagawin natin, sa mga pagpaplano natin sa buhay, hayaan natin humingi tayo ng tamang gabay, ng tamang direksyon. Dahil sabi ng Panginoon, in all thy ways, sa lahat ng bagay, acknowledge Him. Isama natin siya, sa, ang Panginoon sa ating buhay. And He shall direct thy path. Bibigyan niya tayo ng tamang direksyon. Maraming tao nagugulumihanan. Maraming tao hindi alam ang kanilang gagawin sa buhay. Maraming tao confused. Pero alam niyo po, kapag tayo ay nagtiwala, nanangan at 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 hinanap natin ang ang salita ng Panginoon matatagpuan po natin ang salitaho ng Panginoon ay gininto ang yaman na kailangan nating i-embrace sa buhay po natin sa pang-araw-araw na buhay. Ibu You know, every day there is a revelation. Sa bawat araw, nagpapahayag ang Panginoon sa atin. Kung sasaliksikin natin, hindi ipagkakait ng Panginoon na kilalanin natin siya. In fact, ang gusto ng Panginoon, higit natin siyang makilala in a biblical in a deeper way through the bible nagpapahayag siya ng katangian niya eh nagpapahayag siya kung sino siya sa buhay nating lahat he is is all knowing alam niya ang lahat ng bagay kaya mga kapatid 'di ba parang ang sarap na magpaplano ka kasama mo ang Panginoon na magbibigay ng tamang direksyon hindi ka magkakamali no regrets 'di ba No regrets. Why? Eh, sinamahan tayo ng Panginoon eh. Madalas naman ang tao ay napapariwara. Madalas naman ang tao ay, ay nagkakamali dahil hindi tayo isinasantabi natin ang Panginoon. I am not saying I am perfect. Marami ako po ang, may marami rin po akong mga flaws. Marami rin minsan mga, may mga, may mga, mga desisyon na minsan ay, ay hindi sumasapat. Di po ba? Bagamat minsan, may mga bagay na parang ituturo ang Panginoon sa atin eh. Di po ba? Pero kung atin lamang pong susundan sa bawat araw, yung mga salita ng Panginoon, di po ba? In all your ways, acknowledge Him and He shall direct thy path. Ibibigay niya ang tamang landas ng buhay natin. Dahil He is the author and the source of all wisdom and knowledge ang maraming matatalinong tao, pero hindi nila kayang yung uh, to make their lives perfect. Kahit sabihin mga genius yan. Di ba? Talented yan or whatsoever. Pero hindi pa rin nila kayang tumbasan ang yaman, ang lalib ng karunungan ng Panginoon na idinesenyo niya sa buhay ng bawat isa. birinyo how many billion people in this world na kanya-kanya ang identity. Who can create that? Sino, sinong Diyos? Sinong tao? Di ho ba? Billions of people in this world may kanya-kanya sariling thumb mark? DNA? Di po ba? That is the wisdom of God. Nung kinreate kin niya ang tao, we have different identity and personality. Di po ba? Iba-iba tayo. Nagawa ng Panginoon po yon because He is the source of all wisdom and knowledge. Even sa buhay natin, sa mga plano natin. Panglima, you are omnipotent, all-powerful. Wow! Kanina, He is everywhere. Sinasamahan niya tayo. He is all-knowing. No? Alam niya ang lahat ng kaganapan sa buhay natin. Alam niya rin ang magiging kinabukasan natin. Kaya nga, ang sarap magdepende, ang sarap manampalataya, ang sarap magtiwala sa Panginoon kasi alam niya ang kinabukasan natin eh. Hindi nakabatay ang kinabukasan natin, magandang kinabukasan sa mga bagay sa mundong nakakamit natin. Bagamat hindi naman tayo extreme, maganda na tayo po'y binibiyayaan ng Panginoon kasi ang mga biyaya na meron tayo ay pwede rin kasangkapanin ng Diyos para tayo po ay maging papapala sa maraming tao. Di ba? Daluyan niya lang tayo. Now He is all-powerful, makapangyarihan. Wealth and honor come from you. You are the ruler of all things. In your hands are strength and power to exalt and give strength to all. Wow. Because God is all powerful, He is without limitations. Alam niya ang lahat. Sabi niyo, kanina, sa balikan ko lang, Pastora, yun ang nangyayari sa sitwasyon natin ngayon, yung COVID-19, alam ba ng Diyos to? Alam mo yan. Alam na alam ng Diyos yan sa Diyos ba nang galing ang COVID? Hindi po. Pero minsan, pinahihintulutan para ang lahat ng tao na sa kanya ay malapit. Sometimes, you know, God is using situations, circumstances in our lives para makuha niya yung atensyon natin. Minsan kasi, tatapikin tayo, hindi natin, hindi tayo makuha. Kaya yeah, minsan, para lang ma, ma, makuha niya atensyon natin, minsan kailangan niya ng gamitan ng mas malakas. Sigawan tayo sa pamamagitan ng mga kaganapan na alam natin kapag nangyari sa buhay natin ito, wala tayong ibang tatakbuhan at lalapitan kung hindi ang ating Panginoon. Iho ba? Sabihin, pastora, bakit kailangan dumating tayo sa ganang sitwasyon? Minsan kasi matigas ang ulo ng tao. May mga malilit na circumstances sa buhay natin na kinukuha ang atensyon natin pero binabaliwala natin. 'Di ba tayo mga nanay, anak, kakain na. Eh, eh, hindi ko na po alam kung meron na kayong mga ganyang anak na naranasan Anak, Halika na kumain na tayo. Hindi susunod. Sige po, mami, mamaya na lang. Medyo ang taga tataas mo 'yung boses mo. Anak, halika na, kakain na tayo. Hindi pa rin. Okay? Pinapagawa kayo. Pag kayo sumigaw, ay naku, magugulat po yan. Di po ba? Kung ano ginagawa niyan, tatayo at tatayo yan at susunod sa atin. Di po ba? Sometimes, you know, God is like that eh. Kinukuha tayo sa mahinahunan, kinukuha tayo sa mga paalalahanan, pero minsan nagiging matigas ang puso natin sa kanya. Kaya ang nangyayari, minsan kailangan tayong medyo sigawan eh. Gamitan ng trompa. Para lamang marinig natin at makuha yung attention po nating lahat. He is all-powerful. Uh, makapangyarihan sa lahat. Uh, he is in control of everything. No? Of course, uh, we trust God's wisdom. Ito mang nangyayari sa kasalukuyan natin, nagkaroon ng pandemic worldwide, pandemic, we trust the wisdom of God ang lagi ko nang inilalagay sa puso ko. Tatanungin ko pa ba ang Diyos bakit namatay ang kuya ko after two, two week after two months, namatay yung brother-in-law ko. Nagtatanong lang ako sa Panginoon, may pangihinayang lang. Dahil syempre, kapatid mo yun, mahal mo yun sa buhay. Pero, hindi ako po pwedeng questionin eh. Dahil, he knows everything in a larger scale ng buhay natin. But Remember he is the God who is uh, without limitations. Siya yung Diyos all powerful, kontrolado niya ang sitwasyon ng buhay natin. Just entrust to him. No, sa buhay natin, he is without limitations eh. Kayang gawin ng Diyos ang lahat ng bagay. Kahit gaano man kahirap ang sitwasyon ng buhay natin ngayon. During in, in this pandemic, Mahirap ang ating buhay, marihirap ang pinagdadaanan natin. Pero lahat ng bagay naman, kaya ng Diyos eh. Dahil wala siyang limitasyon. Tayo, limitado tayo. Ang ating mga medical practitioner, medical uh, field natin, talagang limitadong limitado, nakakaawa na po. May mga ilang kamag-anak ako, kapatid, pamangkin, talagang nagsiservisyo dahil nasa medical practice po sila. Kita ko yung kanilang pagod and etc. Pero may sasabihin nila, tita, napapagod rin po ako sabi ng ate ko, pagod na pagod na yung katawan ko. Kasi sila yung nasa kaka frontline lalo na yung pamangking ko, nasa COVID ward area doon sa Bulacan. Pero limitado sila eh. Pero ang Diyos na pinagkakatiwalaan natin, na pagtitiwalaan natin ang buhay, He is without limitations. Ah, oh, Sovereign Lord Jeremiah 32, 3217. You have made the heavens and the earth by your great power and outstretched arm. Nothing is too hard for you. Walang mahirap para sa Diyos. Susugan ko in Matthew chapter 19:26. With with man this is impossible, but with God all things are possible. Do you think your situation is very impossible for the solution? No. You might be wrong. Because the God that we are serving, the God that we are worshiping, has no limitation. Gaano mang imposible ang sitwasyon ng buhay natin, God can make it possible. Because He created miracles. He creates miracles. Langit nga at lupa eh. Ang karagatan, ang lahat ng bagay na makikita natin, natural resources na hindi kayang gawin ng tao. Sa isang to His Word lang nagkaroonan ng bagay na yan, yung sitwasyon niyo po po kaya, hindi kaya gawin ng Panginoon. Yun Diyos nga na makapangyarihan sa lahat eh, pero dahil sobrang labis na pagmamahal niya sa atin, nagkatawang tao eh, para lang sagapin tayo. Kaya, sabi ng Bible, Jeremiah 32 verse 17, there is, nothing is too hard for you to do. Ba? Walang mahirap sa Diyos. Kaya niya ang gawin ang lahat ng bagay, even the impossible things. God can make it. God can do it. Sabi no Awit, there is no problem that cannot solve. No enemy that he cannot defeat. Because he is all powerful. Mga kapatid, mga kapwa ko uh, the empath family. Di po ba? Whatever might be your situation right now, uh, hindi ko alam ang buong kaganapan na inyo pong buhay. Pero hasabihin ko po sa inyo, nasa pandemic man tayo ngayon, maaaring iba sa atin talagang maraming nawala, nawalan tayo ng mahal sa buhay, nawalan tayo ng hanap buhay, nawala ang napakaraming bagay sa atin. Pero alam niyo ang Diyos, wala namang mahirap yan sa Kanya eh. Pag gustong ibalik ng Panginoon, wala tayong magagawa. At pwedeng ibalik po ng Diyos yan. Whatever the enemy has stole from us, the Lord can return us back. Di po ba? Kung tayo nga na lumayo sa Diyos eh, nagkasala eh, ibinalik niya rin sa piling niya eh, dahil ganun niya tayo kamahal. Yung mga sitwasyon pa po kaya natin, yung mga problema pa po kaya natin, eh wala hong imposible sa Panginoon, wala hong mahira para sa Diyos. Ang mahalaga, tayo po ay maglagak ng buhay, magpailalim sa kanyang kalooban, sundin at gawin ang kanyang kalooban, nang sa ganon, tayo po ay makakaranas ng Kanyang pong mayamang biyaya. So in my conclusion, God is beyond compare and beyond description. He is a big God. He is a great God. Dipo ba? Nilagay ko lang po rito. I serve the God who is bigger than every problem I face. He is bigger than any difficult situation in my life. Bigger than drugs, meaning ah uh, ano man 'yung mga problema, no? Bigger than addictions of any kind. Kaya kung tayo man, minsan may mga bagay pa na nangingibabaw sa buhay natin para ang hirap baguhin, mas malaki po ang Diyos na yon. Kaya niyang baguhin no? lahat ng bagay sa ating buhay. He is bigger than cancer. He is bigger than any kinds of disease. And He is bigger than even COVID-19. And He is bigger than pandemic in our situation today. Amen? This is the Uh, secret. Last but not the least, I end. When we face up to the glory of God, alam nyo, kapag tayo po ay tinignan natin yung glory ng Panginoon, when we face up the glory of God, tumingin tayo sa kalwalatian ng Panginoon, tinignan natin ang kanyang kapangyarihan, kinilala natin siya sa kanyang nature na ipresent ko sa iyo, ang Lord, He is the Creator, He is my everlasting He is always present. He is uh, uh, all-knowing. Alam niya ang lahat ng bagay sa buhay ko. Even the very tears in my eyes, even the very uh, uh, uh things in my mind, It, in, even the condition of my heart, we will find ourselves face down before Him in worship. You know the more we see the goodness the greatness the glory of God we will find ourselves facing down before him in worship. No. Habang kinikilala natin ang ating sarili ang ating Panginoon Lord you are my God. You are my creator. Ikaw ang nagbigay ng buhay na ito. Ikaw din ang kaya magbago ng buhay na ito. Ikaw ang nakababatid ng kalagayan at kondisyon ng aking buhay. Salamat. At kapag nakita natin yung kaluwalhatian ng Panginoon, the thing that we can do, we will find ourselves face down and worshiping God. Kikilalanin natin siya, Yes, Lord, Walang ibang Diyos na karapat dapat na sambahin at purihin maliban sa Panginoon na lumikha ng buhay natin sa Diyos na nagmahal ng tao ng labis, John chapter 3 verse 16, at ikit sa lahat, yung Diyos na nagpatawad at patuloy na nagbabago ng buhay natin at patuloy na nagbibigay sa atin ng panibagong pag-asa at patuloy na nagbibigay sa atin, nagtuturo sa atin ng tamang direksyon para magkaroon tayo ng buhay hanggang sa walang hanggan until eternity. Amen? Pwede ba nating palakpakan ang atin pong Panginoon? Yes. Let's give the best clap offering of praise to our God. Yes. Yung pinakamainam na palakpak na po pwede nating ibigay na pagsamba sa Kanya. Di po ba? Sister Irene, if I may request, can we flash again yung kaninang kanta? Kagabi, nag-ano ako sa kay Angelo. Angelo, can you sing with me, with us? Kaya lang siya po kasi yung worship leader ngayon. Medyo yung kanyang boses. Ang sarap, if, if if we can flash back the, the, the You Are God Alone, you know, every lyrics of that song, ano eh, it reminds us the nature and the attributes of our God. Pwede natin i-flash. Then let's sing this song. Okay? Kantahin natin to ng not just an ordinary song. I want you to sing it with all your heart. I want you to sing it for our God all together. Lain lahat. Sa puso natin yung awit na ito. Sige po. Hallelujah. Yes, God. You are not a God created by human hands. You are not a God dependent on any mortal man. You are not a God in need of anything we can give by your plan. That's just the if you can raise up your hand to God, you may raise up your hand. You are not a God created by human hands. You are not a God dependent on any mortal man. You are not a God in the kingdom. Anything we can give by your hand. that's just the way it is. Sabay-sabay po tayo sa awit na ito. Yes, Lord. Whatever may be our situations, You are there for that. Word. None can contend. You're the only God whose name and praise will never end. You're the only God who's worthy. Everything we can hear, you are God. and That's just the way it is. One more time, all together.

that's what praise God, praise God, praise God. Hallelujah. That is who our God is. Ba? Whatever might be our season today, in good times and bad times, God is there for us. He is unchangeable, unshakable. and He will remain our God seated on His throne. Hindi malilimitahan ang Panginoon sa buhay natin. Mananatiling Dios ang ating pong Diyos. Hindi nababawasan ang pagkadiyos niya kahit ang sitwasyon ng buhay po natin ay napakakomplikado, kahit na ang sitwasyon ng buong mundo ay napakakomplikado, still God is seated on His throne and He will remain all-powerful. He is unshakable unchangeable. He is amazing, God. Amen? Shall we bow our heads and close our eyes? Yes, God, we acknowledge you that you are God alone. No human kinds can create you, Lord, because you have created us out of nothing. Panginoon, salamat dahil merong kaming Diyos na nakilala sa aming buhay at nagpakilala at patuloy na nagpapakilala habang kami po ay nagsasaliksik ng iyong salita. Hindi ka maramot, Panginoon. Kaya mong ipakilala at ipakita pa ang mga dakilang katangian mo na po pwede mong gawin sa buhay ng bawat isa. Kaya naman ngayong umagang ito, minsan pa, Lord, kinikilala ka namin sa aming mga buhay, bilang aming Diyos, nag-iisang tagapagligtas. You are all-knowing God. Alam mo ang lahat ng bagay sa amin. Kung meron man nakikita kang bahid ng karumihan, kasalanan, mga pagkakamali, mga na hindi namin maiwaksi, hayaan mo ngayong umagang ito, patuloy kami dumudulog, nagpapakumbaba, nagsisisi, nais naming talikdan ang lahat ng aming pagkakasala kayo ang Diyos na po pwedeng may mag, may kakayanang magbago Panginoon ang buhay na ito we cannot do it on our own we need your amazing grace lord dahil kayo po ay makapangyarihan salamat kinikilala namin kayo na manlilikha na pahiram ng buhay na ito Kilikilala namin, Panginoon, from the time began, from the beginning, Lord, until the end. You are the Alpha and the Omega. Ikaw ang nagpasimula, ikaw rin po ang katapusan. Maraming salamat. You are all powerful. Walang bagay na mahirap at imposible sa iyo. Kaya naman sa oras na ito, ano man ang kondisyon, ang pangangailangan, ang kalagayan ng aming mga kapatid, mga fellow DMPAD family, God, I pray, as you are right now looking, Lord, habang kayo po ay nakatanaw sa aming kalagitnaan, kahit kami po ay nasa via Zoom lang, Lord, I let your hands let, uh, uh be stretched forth, Lord, sa buhay ng bawat isa, pang Panginoon. Alam nyo ang kondisyon ng kanilang puso. Alam nyo ang kanilang pinagdadaanan. Alam nyo ang mga kabigatan po nila. Alam nyo rin ang tagumpay ng bawat isa. Subalit ang aking panalangin, Panginoon, Lord, in the name of Jesus, kayo po ang patuloy na kamatag po sa lahat ng mga bagay na nangyayari at nagaganap sa kanila pong mga buhay. Lord, hindi kami makakataka sa iyo. Hindi kami nakataka sa iyo. Pagmamahal mo, hinabol mo kami, hinanap mo kami dahil gayon malamang ang pagmamahal mo po sa amin. Sa kabila ng lahat ng aming napakaraming pagkakamali na nagawa, pinilit mo pa rin kaming hanapin para kami ay katagpuin, Panginoon, para bigyan ng panibagong buhay, ang buhay na walang hanggan. Salamat ng marami, Panginoon. Hayaan mo, sa oras na ito, you are the God, there is nothing too hard for you to do. Walang imposible sa iyo. Ang mga kapatid ko, Lord, sa DM Pad family, pwede niyo itaas ang inyong mga kamay, simbolo ng pagkilala sa kapangyarihan ng Diyos. Ano man bagay po ang nais nyo hilingin sa Panginoon ngayong umagang ito, you may utter your simple prayer. Kahit whisper lang yan, kaya dinggin ng Panginoon. Sabi na kanina pinag-aralan natin, nasa isip, hasambitin pa lang ng labi natin, alam na ng Diyos yan. Pero kung sasambitin natin yan, kalakip ng pananampalataya at pagkilala, Panginoon, walang imposible sa iyo sa sitwasyon ko. Yes, just pray it. Just say it to God. In Jesus' name, I pray, God. Hayaan mo sa pagsambit ng aking mga fellow DMFAD family. Lord, may you hear their prayers, O oh God. In Jesus' name, as they whisper you, Lord, their prayers, their petition. God, I pray. I agree with them that you enable, Lord, to, to fulfill, O oh God. Lord, everything that is impossible with man are all possible to you. Kaya imposible man ang sitwasyon po nila, you can make a way to make it possible and to make it happen in their lives in the name of Jesus. Bless everyone, Lord, sa oras na ito. Bless Sister Ermi, Sister Vivian, Sister Annalisa, Sister Ruby, Brother Pete and Sister Lita, Brother Felix. Brother Jenny, Sister Irene Gallardo, Sister Bad, Sister Rosalyn, Sister Irene Alfonso, Sister Ruby Lacuna, Sister Anna and Alfonso, Sister Ruby Johnson, Sister Elizabeth Liera, Sister Jennifer, Brother Lito, Sister Maricar, Sister Susan, Brother Ray and Sister Mila, Sister Lorna, Sister Lala, Ivy Jamison, Sister Jessica, Sister M. Maka, Sister Nelly, Sister Marika de los Santos, Sister Badet, Sister MJ, Markel Bin Ulit, na po, Sister Irma Napoli, Sister Abby, and Brother Joey, Brother Ryan, Rosalind Paraiso, Sister Trini, Sister Bing, And even those people, Lord, watching right now in our FB Live, God, I pray, let your hands, O oh God, be open to them in the name of Jesus. Salamat ng marami, Panginoon. I release the blessing of God the Father, the overwhelming love of Jesus Christ, and the sweet fellowship of the Holy Spirit be with you all now and forevermore. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Praise, praise the Lord. God bless you. you. Amen. Umaga po sa ating lahat. Hallelujah. Praise the Thank you, Lord. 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 Thank Lord. God. God, praise God, praise God. Tunay nga po na ang salita ng Panginoon ay gininto ang yaman, ano? Alam ko ha. Yan, off lang po natin yung mga nagkakaroon po ng feedback. Yan, tunay nga po na ang salita ng Panginoon ay gininto ang yaman. Kaya yakapin po natin ng mahigpit, no? At ating po nga basahin araw-araw at pagbulay-bulayan ang salita ng Panginoon. Alam niyo po, talagang salamat sa Diyos sa napakaspesyal, masarap at mayamang biyaya na inihanda niya sa hapag dito po sa gawain ng DM Pad para sa ating lahat. Truly that God is good. Amen! Amen. Amen. Praise God. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Thank you Lord. Thank you Lord. At ngayong umaga po, meron po tayong uh, assignment po no para po sa lahat ng naririto po sa DM Pad. Hindi lamang po sa nag-aaral ng BDS no para po sa ating lahat ito. Para po tayo ay meron po tayong uh, devotion for today. Ito po ay ang ating uh, devotion or gagawin po nating aha for today. Meron pong guide no kung paano po ito gagawin babasahin po natin ang buong chapter ng Roma chapter 5 at ang atin pong gagawin na aha or devotion ay ang 5 verse 1. Yan, na-screenshot niyo na po ba? Praise the Lord. Po? Sister, Irene. po. Sister Irene, may I ano na po? May opo, I, opo. <laughs> Kasi okay. magpre-prepare lang going to church. Okay. okay, God bless you po. God bless po. Thank family. you po. God bless po. God bless. Thank you. Yeah. Thank you. God bless you po. God bless you all, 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 all. po. Praise, Praise the Thank Lord. You Thank, you Thank you po. Praise God. So tayo po muna bago mag-closing prayer ay mag-picture po tayo mga kapatid. Praise God. Parang nakita ko po nandito po ang ating kapatid na si Sister Irma ngayon. Praise the Lord. Ayan. Ayan. <laughs> Sister Irma, pwede po tayo picture. Opo, Sister Irene. thank you, thank you Lord. Sige po. Po. Glory to God. Glory to God. Sa po po. Glory to God. Jesus, glory Jesus. to God. Isa. Thank you po. Yan. Thank you. Thank, you. Thank you. Thank, thank you so much po, Sister Irma. Thank you, Sister Irma. Yan. Welcome po. Sister uh, na po, no? permission to leave na po. Si, Pastora, kasi po, uh, meron na po ngayon face-to-face uh, -face na worship and healing service sa church, pero limited pa lang naman po, 20% pa lang. At uh, ito po ay mamayang 10 a.m. 10 a.m. po, so wala na po tayong Zoom ng 10 a.m., pero meron po sa FB Live. So sa FB Live po tayo mamaya, 10 a.m. Kasi wala na po ang Zoom, dahil ako rin po ay, pagpatungo din po ng church maya, -maya. Sige po, tayo po ay magko-closing prayer na mga kapatid. Thank you Lord. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Salamat, salamat sa ating Diyos. Thank you Lord. Hallelujah. O Diyos, maraming maraming salamat po Panginoon sa napakagandang hain Panginoon sa hapag na inyo pong inihanda para sa aming lahat ngayong umaga. Thank you, Lord. Tunay na ikaw, ang Diyos, our God, our Creator. You are the everlasting God. You are the omniscient God. You are the omnipresent God. And you are the omnipotent God. Hallelujah. Salamat, Panginoon, sapagkat meron kaming kalayaan na kami po ay makalapit sa isang Diyos. Tunay na makapangyarihan sa lahat. Napakabuti mo, Panginoon na ang bawat dalangin, ng bawat isa sa amin, dito po sa Zoom, and even po sa lahat ng na nasa FB Live, Lord, ay inyo pong dinidinig. Napakabuti po ng inyong puso, Panginoon, lubos na nagmamahal sa aming lahat. Lord, anuman po ang mga panalangin ng bawat isa, anuman ang kahilingan, Panginoon, at nilalaman ng puso ng bawat isa sa mga oras na ito, Patuloy ito po 'yaming itinataas sa inyong dakilang trono Panginoon. At amin pong kiniklaim ang yung salita in Mark 11:24 that whatever we ask in prayer in the name of Jesus we believe that we receive all those prayers Lord and we will receive it in the name of Jesus. Dalangin namin sa aming mga kapatid Lord na may mga sakit at karamdaman Lord, we pray for fast recovery, for healing, Panginoon, sa buhay po nila, sa buhay po ni Sister Cecil de la Cruz. We claim healing, Lord, in Jesus' name. Maging kay Sister Rachel, Panginoon. We claim your complete recovery, Panginoon, na ibinigay mo na po sa kanya, Lord, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Maging, Lord, sa mga may prayer request sa FB Live, we pray, Panginoon, sa mga panalangin ito, and we claim all your answers, Lord, to our prayers in the mighty name of Jesus. We thank you, Lord. We love you. We offer to you our lives. Ikaw ang aming Diyos na tunay na amin pong sinasamba araw-araw dito po sa DMPAD. And we declare that Jesus is Lord over our lives. We declare that Jesus is our Lord over our family. We declare that Jesus is Lord over our health. Jesus is Lord over our finances. Jesus is Lord over the Philippines. And Jesus is Lord all over the world. Maraming marami pong salamat. Pangunahan mo po, Panginoon, ang araw na ito, ang lahat ng aming gawain, Panginoon, maging ang amin pong paglabas, pagpunta, kung saan man kami pupunta, sa mga pupunta sa church, at kung ano pa man ang aming mga destination for today, O oh God, give us, Lord, your divine protection and cover us all tightly, Lord, with your most precious blood, our Lord Jesus. We praise you, we glorify your name, we bless your name, we love you, Lord, we honor you. This is our prayer in Jesus' name. Amen. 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 Praise Amen. God. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Mga kapatid, muli po magkita-kita tayo tomorrow. Same time po, 7.30. Maging sa lahat po ng ating mga ka-FB. Praise God. Mga ka-DM. See you all tomorrow. God bless. See you tomorrow. God bless Bye. po. Love you. Love you. Love God bless. Thank so you, po. God bless. Thank you po. God bless po. Have a blessed Sunday to everyone. Bye. Amen. Everyone. God bless Bye. po. Bye. God bless.